Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon gagawa ulit tayo ng makeup video na tinatawag kong Korean inspired makeup look. So sana magawa ko siya guys kasi medyo mahirap kasi pag Korean kasi 'di ba napaka-slim ng mukha nila tapos ang puti pa nila yung foundation na meron lang ako dito is hindi ganoon kaputi. Pero itatry ko siya guys. Sana magawa ko siya. So, simulan na natin. Maglalagay lang tayo ng Luxxe Organic Soothing Gel Aloe Vera and Snail. Para sa ating moisturizer, ito siya. Yun naman, si Luxxe Organic, made in Korea. So, at least, alam nyo kasi guys, yung mga Korean, ang hilig nila mag-moisturize ng mukha nila. Kasi di ba nga, napakalamig ng weather nila. So, ang hilig-hilig nila sa mga ganito. Kaya ang gaganda ng mga kutis nila. So, ayan. Okay na tayo sa moisturizer. Nag-headband lang ako guys para fix yung hair natin dyan. So, proceed tayo sa foundation. Gagamitin kong foundation. Itong meron lang talaga ako. Itong aking Maybelline Fit Me to shade 220. So, okay na tayo sa liquid foundation. Proceed tayo sa ating NICHIDO Cream 2 Powder. Dadagdagan ko lang siya guys para talagang mag-light tayo. So, ayan guys. Okay na ako sa foundation. Proceed tayo sa concealer. So, yung concealer na gagamitin ko, itong aking Maybelline Fit Me pa din, shade 25 medium. So, ayan, okay na tayo sa concealer. So, proceed tayo sa pag-set natin ng powder. Yung gagamitin ko itong aking Airspun pa rin na loose face, translucent face powder. So, ayan. Tapos na tayo sa pag-set ng powder. Proceed tayo sa ating eyebrow. So, yung eyebrow na gagamitin ko itong aking Careline eyebrow. Matagal na to ngayon ko lang siya nakita. So, yung Careline na brown yung gagamitin natin. So, ayan guys. Okay na tayo sa eyebrow. Proceed tayo sa ating eyeshadow. So, maglalagay lang ako ng concealer sa ating mata. So, ayan, nalagyan na natin ng concealer. Proceed tayo sa ating eyeshadow. Yung mga Korean, hindi sila yung buong-buo yung eyeshadow nila. Konti lang, nandito lang sa eyelid. Yun lang yung nilalagyan nila. Tsaka dito sa lower lash line. Pero, yung mostly color na nilalagay nila is pink or peach shade. So, yung gagawin ko, itong dalawang shade sa aking Eyeconic. Itong orange, yan yung pagsasamahin ko. And then, yun lang ang ilalagay ko dito sa ating eyelid. Ayan, okay na tayo. Orange. Lagyan ko lang siya nitong aking Maybelline na blush para medyo mag-pink-pink lang siya.
ayan, nalagyan na natin siya ng pink. And next, lagyan natin siya ng glitters. Kasi yun nga, yung mga Korean, mahilig sila sa shimmers or glitters na nilalagay sa mata nila. So, ito try natin. Itong aking O2O na highlighter dito. Ilagay natin siya. Next, ganun din sa lower lash line. Kung anong mga nilagay natin sa taas, hindi na ilalagay natin dito sa ibaba. You know what? Gamitin ko na lang itong aking Sassy Lady na yung rose gold para mag-shine talaga masyado yung mata natin. So, konting-konti lang talaga, guys. Din sa ibaba. Ayan, okay na ako sa eyeshadow. Maglalagay lang ako ng eyeliner, guys, and magbabalik ako. Ayan, okay na tayo sa mata, guys. Naglagay lang ako ng mascara. Sa lower lash line ko din, naglagay din ako ng mascara. So, ang gamit ko, ito aking Maybelline Falsies Lash Lift Mascara. Medyo iba yung boses ko, guys, kasi sinisipon ako. Pero, hindi ito something, ha. Kasi alam mo na, malamig yung panahon ngayon. Kaya, mahirap magkasakit kasi syempre, di mo maiwasang maparanoid na kahit konti lang, di ba? Kapag ganito, umuulan, malamig yung panahon, sinisipon ka, natatakot ka na agad, baka alam mo na. So, proceed tayo guys sa contour. Guys, okay na tayo sa pagko-contour. Proceed tayo sa blush. So, dapat yung blush natin is pulang-pula. Kasi pulang-pula yung blush ng mga Korean. So, itong gagamitin ko yung aking NICHIDO na tomato. Gawin natin siyang drunk blush, guys. Ayan, pulang-pula na yung pisngi natin. Ayan. Kasi diba, yung parang kinilig ka lang na blush yun. Ayan, so okay na tayo sa blush. Next, proceed tayo sa highlighter. Yung highlighter na gagamitin ko, itong nasa aking EB Pro Play Palette pa din. Ayan, okay na tayo sa highlighter. Proceed tayo sa lipstick. So, dito talaga tayo magkakatalo sa lipstick, guys. Kasi, di ba parang may signature yung mga Korean pagdating sa lips, tsaka lipstick nila. So, try natin kung kakayanin ko. Guys, hindi nag-play. Pero naglagay na ako ng lipstick gamit yung Liptint ko lang pala. Liptint and then gloss. As akala ko nag-play, hindi pala siya nag-play. So, nalagay ko na siya. And nakapag-mist na din ako gamit itong aking Hydro Mist na ng Luxxe Organix. So, ayusin ko lang yung face ko, guys. And magbabalik ako. You and me,
Annyeonghaseyo. So, ayan guys, nagawa ko na rin yung look. Sana nagawa natin siya ng tama. Ayan. So, ayan, sana nagustuhan nyo guys. Huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Yun lang at maraming salamat sa panonood. Annyeong!